Usapan. Saan kaya bigla yung panty ko? Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rakitera and welcome to the program Top Secrets, kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. Ito ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we listen and we don't judge culture. Kaya naman, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. I-welcome na natin ang ating top secret sharer or caller sa kabilang linya. Magandang gabi! Hi po, magandang gabi. Anong pwede namin itawag Hi, sa'yo? mga Collab Radio. Yun no, mga kabisyo naman. Pwede mo namang sabihin, mga kabisyo. Hello po, mga kabisyo. Yun, pwede maging DJ ha. Love Radio Academy ka na. Naku, parang intern namin to. Charot with darot. Uy, biro lang. Anyway, anong pwede namin itawag sa'yo? Kicks. Ano, chicks? Kicks po, kicks. Kicks. K-I-C-K-S, tama ba? K-I-K-S po, yes po. Ah, okay. Sorry ha. Iba yung naisip ko. Kicks. Kala ko yung parang sipa-sipa, ganyan. Okay. So, kicks. Okay. K-I-K-S. Tama? Opo. Ilan taon ka na? 33. 33. Sang lupalop ka naman galing? Po. Nandito sa BGC. BGC. Alright. Di na ako magpapaligoy-ligoy pa ha. Kicks, 30. Ilan taon ka nga ulit? 33 po. 33. Kicks, 33 from BGC. Ano ang Yes. top secret mo? 2 years na po akong mistress. 2 years ka ng mistress. Nino? At Yes paano po. naman nangyari na naging kabit ka? Kasi po, yung married po kasi ako. Married po ako for 14 years. Mhm. Then nagkaroon po kami ng isang anak. Then napapasok ako dito sa BGC. Ngayon sa BGC, hindi ko alam na na-fall ako sa isang security guard. Mhm. Paano Tapos, paano meron nagsimula din yung siyang, paano nagsimula yung relationship ninyo ng security guard? Lagi ka ba niyang gina-guard, pinoprotektahan? Ano, ka-building mo ba siya? Paano nagsimula yung ganong yes, klaseng? kabuilding ko siya tapos nabatuta niya ako agad. Ganon. Ano, Sabi- pakiulit nga uli yun? Di namin masyadong naintindihan. Parang kasi way back 2003, friends pa lang kami, as in nagiinom kami tuwing Friday night, dito lang malapit sa BGC. Tapos, parang nagpunta kami ng isang bar, which is dun sa bar, parang as in nag-ano kami, as in nag loving without knowing na nandun na ako sa punto na kinikiss ko na siya. Nandun na ako sa punto na yon. Tapos, parang nagulat ako sa nangyari. So, kinabukasan nagkita pa kami. Then, sabi ko, stop na namin. Tapos, nagkaroon lang kami ng kumustahan, ganyan. Bumalik ulit kami sa role na ganun. Tapos, pumayag na lang kami sa agreement na meron siyang asawa. Tapos, ako hiwalay. O sa lahat ng mangyayari. As in, payag na every Friday na sa akin, ng 3 hours lang kami nagsasama. Tapos, kapag gusto niya lang ako kausapin, doon niya lang ako pwedeng kausapin. As in, sobrang sakit kasi yung iniwan ko yung partner ko para sa kanya. Pero hindi niya ako kayang i-choose. Hanggang ngayon ba, kabit ka pa rin niya? Yes. Kilala mo asawa niya? So, hindi. Friends ba kayo sa Facebook ng lalaki? No, hindi rin po. So, ang mode of communication ninyo, personal? Saan kayo nag-uusap? Through Viber po.
Viber. Tapos, kapag nagkikita kayo, saan kayo nagkikita? Minsan sa ano po, dito lang sa banda-banda sa BGC, ganun. Magkano na ba ngayon 3 hours? Bigyan mo naman kami ng rate para alam na, nagbe-benchmark lang. Parang 1,000 something, ganun. Talaga may 1,000 something lang dyan? Yes. Oh, may aircon na. Mm-mm. Yes, meron na. May soap na, ganun. May toothbrush na rin. May sleepers. Yes, meron. Pula. Oh. Pero matanong ko lang magaling ba siya? Magsalita. Opo, sobra. Sobrang parang, parang dun niya ako nakuha sa mga, mga word of wisdom niya sa akin. Gaano katanda na tong lalaking to? 36. So 3 years ahead siya sa'yo. Tapos, kapag nag-uusap kayong dalawa, parang ang mature na itong lalaking to. Yes po. Tapos nakunan ako last October. Siya ang ama? Siya, opo. Bakit? I mean, bakit nakunan ka? Like, may nangyari ba or it just happened? It just happened po na nag-bleed ako kasi nag-away kami. Sorry to hear that. I-surprise ko po kasi sana siya kasi without knowing na wala po pala siyang baby ever. Tas matagal na sila ng partner niya, parang mga 20 years or 18 years, ganun. So parang, yun yung parang panlaban ko sana na gusto kong ma-choose niya ako as her partner soon, pero nawala. So parang Ang sakit nagbakasakali lang ka kasi- na piliin Opo. ka niya kung sakaling sorpresahin mo siya na meron kayong nabuong bata, ganon. Opo. Mhm. Yan. Sad to say lang, yung mga friends ko lang yung sumama sa akin sa hospital kasi hindi siya pwedeng lumabas. Sa kadahilan ng? Nakauwi na po siya sa kanila. So, hindi niya pwedeng sabihin na pupunta ako dito sa hospital na to kasi nakunan yung kabit ko. Kasi, di ba, hindi naman niya po pwedeng yun. Pero naramdaman mo ba So, na nag-alala siya sa'yo? Anong naramdaman mo after nung nakunan ka? Meron ba siyang ginawa para kahit papano masamahan ka dun sa pinagdaraanan mong yun? Nagalit pa siya sa akin. Na sana daw, nag-ingat ako, ganyan-ganyan. Sabi ko, totoo ba? Totoo ba itong nararamdaman ko na kailangan ganyanin mo pa ako sa oras na gato? Kung wala po akong mga kaibigan, siguro, baka kwento na lang po talaga ako. May naisip ka ba nun sa sarili mo? Nakawawa ako. Kawawa pala ako. Kasi to the point na wala akong kahit konting appreciation na naramdaman galing sa kanya. Hindi niya nga ako binigyan ng pera pambayad dun sa hospital. So what makes you stay? What makes you stay? Martyr ata ang tawag sa akin. Or, nababasa ako sa comment section na Hayaan mo sila. Uy, kabit pa. hayaan mo sila. Ako yung hindi magja-judge sa'yo, okay? Kung may mga nandun sa comment section, sila yung judger. Ako, yung host hindi, okay? Sige, tuloy mo lang. Huwag ka na magbasa muna. Okay. Sige po. Go ahead. So, what makes you stay? Pakiramdam mo, martyr ka. Ano sa palagay mo yung meron sa kanya na wala sa iba? Sa kanya ko lang po na-feel yung ako po kasi yung babae na pag mahal kita as in.
naramdaman ko naman po siya dun sa partner ko na last na papa ng baby ko. Yun nga lang po, may konting kurot na kulang kasi as in, from the very beginning, ako lang po yung nagtaguyod sa family namin. As in, ako lang po. Ako yung nagbihis sa kanya para maging lalaki siya. Tapos nung parang may dumating na isa, dun ko nararanasan sa kanya yung magiging princess, gano'n. Maging babae ba? Iyon, sa kanya ko naranasan. Kaso nga lang, yung napili ko is iba kasi merong mas may pinoprotektahan siya kaysa sa akin. So palagay mo nung part na nakunan ka, nung pagkakataong nakunan ka, tapos imbes na samahan ka, suportahan ka, intindihin ka, i-comfort ka during that difficult time, pakiramdam mo ba nung time na yun, prinsesa ka pa rin para sa kanya? Hindi. Kasi after po nun, kinabukasan, di man lang niya ako pinuntahan. Di man lang niya ako kinausap. Pero nagchat-chat po siya sa akin na, nasan ka na? Okay ka ba? Ganyan. Pero yung, as in yung effort na, tawirin mo ko dito, puntahan mo ko, wala po akong naramdaman agad. As in yung bills ko, ako pa nagbayad. Hindi nga po alam ng parents ko na nangyari sa akin yun. So anong plano mo Kasi- ngayon? Alam niyo po ba? Until now, sobrang mahal ko siya pero hindi ko po alam kung paano ko ulit siya babalikan na yung parang, okay. Sa tingin ko ba, pipiliin niya ako pag naulit-ulit to? Baka hindi. Kasi dati rin nagsabi siya sa akin na bigyan ko lang siya ng anak. Pipiliin niya ako. Kaya po parang sumugal ako sa ganong sitwasyon. Kasi baka yun lang yung way para maging siya ang partner ko. Pero ang sakit lang kasi nilulunok ko yung sitwasyon na hanggang dito lang ako. Hindi ako pwedeng magalit, hindi ako pwedeng magselos, at hindi ako pwedeng magtanong kung mahal niya ba ako o hindi. May iba ka pa bang nilulunok? Charot with darot lang. Niyak ka kasi. Ay. Kicks, Po, ano yung pangarap mo para sa buhay mo? Para sa sarili mo at para sa anak mo? gusto ko lang po ng isang buong pamilya. Masaya, nakakaahon, nakakakain. Yun lang naman po yung goal ko. Tsaka patapos ko lang yung anak ko. Parang siguro doon happy na ako. Kaso hindi ko siya makukuha hanggat kabit po ako. So alam mo kung ano yung paraan para makuha mo at maabot mo yung pangarap na yun, tama ba? Yes po, alam ko. May balak ka bang isabuhay yun? Yes po. Gusto ko talaga. Kaya nga po parang 2 months na ako nagre-reach out na mag-call po dito. Kasi gusto ko lang siyang i-express kasi wala pong nakakaalam na ganito yung sitwasyon ko kahit parents ko, best friend ko, wala. As in yung ka-workmate ko lang po, nakasama ko dun sa condo. Siya lang po nakakaalam ng story ko. And we appreciate your trust. Natawagan kami dito sa programang ito. Hayaan mo yung nasa comment section, ha? Binabasa mo kasi. Binabasa. So, kung meron kang mensahe ngayon doon sa lalaking yun na ginawa kang kabit at hindi ka man lang kinomfort during a difficult time na parang pakiramdam mo hindi ka pipiliin kung sakaling mangyari sa'yo ulit kung ano man yung nangyari sa'yo dati. Ano yung mensahe mo sa kanya? Hindi
hindi ako nagsisi sa pinasok ko. Kasi naniniwala ako na choices is always a choice. Kung ano yung pinili mo, yun at yun yung kahihinatnan. Alam ko sa sarili ko na yung tama at mali. Pero, sinusugal ko pa. Sana, magkaroon na sila ng baby. At pagtapos po talaga ng call na to, ililet go ko na siya ng 2 kamay kasi pagod na rin po akong umasa na masabihan man lang ako ng I love you to. Mahal kita. Mag-iingat ka. At never ko po yun nararanasan. Ibang-iba dun sa partner ko dati. Sana magka-baby na kayo. Mahalin mo siya ng sobra-sobra. Sana wag mo nang ulitin yung ganitong sitwasyon. Kasi maraming masasagasaan. Salamat po, DJ, kasi na-express ko yung feelings ko ba? Without knowing na kaya ko pala siyang sabihin through air. Sana dun sa Sakit pagbitaw lang. mo ha, sana sa pagbitaw mo, gamit yung 2 kamay mo, sana pati yung paa mo nakabitaw din ha. Baka mamaya yung paa mo nakaangkla pa pala dun sa katawan ng security guard ha. Anyway, thank you so much for calling this program, Kicks. I wish you all the best and I hope na kung ano man yung pangarap mo para sa sarili mo at para sa mga anak mo, sa anak mo, matupad. And you know what to do. Yun lang yun eh. Alam mo kung ano yung dapat mong gawin para matupad yung pangarap na yun. And you just have to start now. Alright? Yes po. Thank you so much for calling thank this you po. program. Thank you. Good Thank night you and po. God bless. Hindi po. Uy. Ano ha? Anong naiisip mo ngayon, kabisyo? Ano ka? Naiyak ka? Nakarelate ka? Anong naramdaman mo? Alam mo, naisip ko lang at naalala ko lang yung sinabi ng pare, sumalangit nawa ang kanyang kaluluwa, sa isa sa mga Love Radio anniversary. Di ko makakalimutan yun. He was talking about love. Kasi ang anniversary ng Love Radio, every February 14. So normally, kapag ganun yung petsa, meron kaming pamas. So meron kaming Catholic Mass dito sa station. So pinupuntahan kami ng pare para mag-celebrate ng Mass. Tapos, dun sa homily na yun, si Father Larry yata, if I'm not mistaken, baka mamaya mamali pa pala ako ng priest na nabanggit no? Sinabi niya doon, ang tunay na kahulugan ng pag-ibig. Sabi niya, pag magmamahal ka, wala dapat kondisyon. And I remember yung sinabi na tong top secret sharer natin or caller natin, na sinabi sa kanya nung security guard, na kapag nabigyan mo ako ng anak, baka ikaw na yung piliin ko, ikaw na yung pipiliin ko. Ganun ba talaga yung pagmamahal? Di ba hindi? Love has no conditions. Dapat daw pag nagmamahal tayo, ito yung sabi ni Father Larry, hindi ko makakalimutan to. Pag nagmamahal tayo, walang kasi, walang kapag, at walang kung. In English, I love you because X yun. I love you if X yun. I love you even if X din yun. Because love has no conditions. You should have no reasons to love someone. You just love the person. Period. Ganun daw ang pagmamahal ng Diyos para sa atin. It's unconditional.
So sana when we are looking for a partner, maalala natin yon. Na pag nagmahal tayo, at pag naghahanap tayo ng taong magmamahal sa atin, ganun din sana yung pagmamahal na ibigay sa atin. Yung Jesus-like kind of love. Mahirap maging Jesus, of course. Pero pwede rin naman tayo mag-try, diba? Nasundan siya. Huwag lang naman ngayon, diba? Masyado pang maaga para sa birthday celebration ni Jesus sa December 25. Ano, akit na ba tayo para kantahan natin na happy birthday si Lord? So, yun. Yun daw yung love. Sabi ko, oo nga, no? And kung gusto mo talaga ng clearer picture and clearer idea of love, check mo yung Bible. Yung verse na, love is patient. Corinthians. Hindi ko maalala yung chapter and verse. Pero basta nasa Corinthians yan. Pag nagpapakasal, yun yung sinasabi. But anyway, yun lang. Sana makahanap tayo ng ganung klaseng pagmamahal. Kasi ang sarap magmahal at ang sarap mahalin pabalik ng tama. Yung hindi ka itinatago, yung ipinagsisigawan ka sa buong mundo, ang sarap sa pakiramdam nun. Lahat pwede mong sipsipin. Lahat pwede mong tiisin. Kasi it's all worth it. Anyway, if you wanna share your top secrets, pwede naman, pero bukas na kabisyo, ha? I gotta say BRB as in bathroom break. Ay, hindi pa na bathroom break. GTG na to, guys. I gotta say GTG as in gotta go. Napaka-feeling nyo po ang inyong basa princess, DJ Rakitera, at nagwawala na si Boy Pindot. Oo, uwi na tayo. Oo. Bukas ulit magsama-sama tayo 9 to 12 midnight. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets.